pag-keep up sa social media ay isang full-time job between posting content, engaging with followers, analyzing performance, at managing multiple accounts, kaya madaling maka-overwhelm. Kung may negosyo ka, growing a brand, o nagmamanage ng social media para sa mga clients, kailangan mo ng tool na makakatulong para maging organized, save time, at mas mapabuti ang results. Dito napapasok ang Sprout Social. Isa ito sa mga pinaka-popular na social media management platforms, promising to simplify scheduling, track performance, and boost engagement, all from a single platform. Pero does it actually live up to the hype? Kaya sa video na to, i-breakdown natin kung ano ang Sprout Social, paano to gumagana, mga key features, pati na rin ng konting walkthrough ng site, kasama na ang pricing at mga pros at cons. Kaya pagtapos ng video na to, malalaman mo kung tamang tool ba to para sa mga social media needs mo. So unang-una, ano ba ang Sprout Social? Ang Sprout Social ay isang social media management platform na ginawa para matulungan ng mga negosyo, brand, and agencies na i-manage ang maraming social media accounts mula sa isang dashboard kaysa mag-login pa sa Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, at iba pang platforms nang hiwalay buong araw. Pinagsasama-sama ng Sprout Social ang lahat kasi pwede mong ischedule ang mga posts, subaybayan ng engagement, at i-analyze ang performance. Lahat sa isang lugar. Hindi tulad ng ibang basic scheduling tools, ang Sprout Social ay may advanced analytics, team collaboration features, at customer relationship management tools, kaya isa itong kompletong solution para sa mga negosyo na seryoso sa social media. Let's take a closer look what sets Sprout Social apart at paano ito makakatulong sa pag-manage ng social media ng mas effective. Una sa lahat, may centralized social media dashboard ito. Ibig sabihin, kinoconnect nito ang lahat ng social media accounts mo sa isang lugar, kaya pwede mong schedule, publish, at i-manage ang content mo sa iba't ibang platforms gamit lang isang dashboard. Makakatipid ka ng time dito at sobrang madali lang ring patatilihin ang consistent posting schedule mo nang hindi kailangan mag-switch between apps. Sunod ay ang smart scheduling and automation. Sa Sprout Social, pwede ka mag-schedule ng post ng maaga at kahit ang platform na mag-decide ng best times para mag-post kung kailan pinaka-active ang audience mo. This feature helps increase engagement and ensures your content reaches the right people at the right time. Sunod ay ang advanced social media analytics. Isa sa biggest advantage ng Sprout Social ay ang mga in-depth analytics nito. Ibibigay ang platform ng detailed reports tungkol sa performance ng post, pag-go ng audience, and engagement trends. Even more, businesses can use these insights to refine their strategy and improve results over time. Next is social listening and brand monitoring. Sprout Social's social listening tool allows you to monitor what people are saying about your brand, competitors, and industry. Pwede mong i-track ang mga keywords, hashtags, at mentions ng brand mo para makasunod sa mga trends at usapan ng mga customers. Napaka-useful ng feature na to lalo na sa reputation management and identifying engagement opportunities. Sunod ay ang kanilang engagement at inbox management. Kasama sa platform ang isang unified inbox kung saan pwede mong i-manage ang mga messages, comments, and mentions mula sa lahat ng social media channels mo sa isang lugar. Mas pinadali nito ang pag-reply sa mga customers, pag-engage sa mga followers, at pagsubaybay sa mga important conversations without missing anything. Next is their collaboration tools for teams. For businesses and agencies, Sprout Social offers team collaboration features that allow multiple users to work together on social media management. Pwede kang mag-assign ng task, mag-approve ng post bago ito i-publish, at subaybayan ang activity ng mga team para masiguradong maayos ang takbo ng lahat. Sa pang-key feature nila ang CRM at customer support integration. Kasama rin sa Sprout Social ang CRM tool na nagpapadali sa pag-track ng customer interactions, log conversations, at magpapabuti ng customer support direkta sa social media. Businesses that rely on social platforms for customer service will find this feature especially useful. Ngayon na napag-usapan natin ang mga key features, tignan naman natin ang iba't ibang plan options para masigurado mong makuha ang pinakamagandang presyo. Make sure you use our exclusive link in the description below. Once you are there, you can go ahead and look at the pricing. Makikita mo, may mga monthly at annual plan sila. Makakatipid ka ng 20 to 25% kapag nagbayad ka annually. May ilang plans din sila dito na pwede mong pagpilian. Ang standard plan ay nagsisimula sa $99 per seat per month kapag nagbayad ka annually. Kasama na dito ang 5 social profiles, keyword at location monitoring, unlimited AI-generated text review management, and group profile at post-level reporting. Tapos, merong professional plan, which is the most popular, at $299 per month if you pay annually. Again, you save 25% if you pay annually versus monthly. Makukuha mo lahat ng nasa standard plan, pati na rin ang unlimited social profiles, competitive keyword and paid insights, optimal send times and suggestions mula sa AI assist, and messaging tagging. Sunod ay ang advanced plan na $399 per seat per month billed annually. You can save 20% if you pay annually versus monthly. Kasama dito ang lahat ng nasa professional plan, pati na rin ang enhanced AI assist, sentiment analysis sa mga smart, inbox set reviews, HubSpot integration, team productivity, and social care report, at mga message alerts. Panghuli ang enterprise plan at kailangan mo mag-schedule ng demo para makakuha ng access dito. Kaya wala itong nakalistang presyo. Pero makukuha mo ang lahat ng nasa advanced plan, pati na rin ang white glove, onboarding, and implementation. Isang plan na nakatutok sa iyong enterprise business, dedicated service para sa
hassle-free SSL setup at priority customer support. Sige, subukan natin ito ng libre. Mag-create ka ng account at password. Kailangan mong buksan ang email mo para i-verify ang code. Ayan, dito tayo kung saan pwede nating i-connect ang mga profiles. Hingin nito ng access at i-click ang save. Perfect. Ayan, ready na. Ngayon na napag-usapan na natin ng mga key features, iba't ibang pricing at kung paano mag-sign up, tignan naman natin ang mga pros and cons ng Sprout Social. Simulan natin sa mga pros. Ang Sprout Social ay isa sa pinaka-comprehensive social media management platforms na available. May full suite ito ng tools para sa scheduling, analytics, engagement, and social listening. Ang unified dashboard nito ay sobrang daling gamitin para i-manage ang maraming accounts nang hindi kailangan mag-switch between platforms, kaya malaking time saver talaga. Ang advanced analytics and reporting tools nito ay nagbibigay ng malalim na insight tungkol sa social media performance, helping businesses make data-driven decisions and optimize their content strategy. The social listening features allow brands to monitor conversations, track trends, and engage with their audience more effectively. Para sa mga negosyo at agencies, ang collaboration tools ay nagpapadali para sa mga teams to work together and manage social media effectively. Ang unified inbox is also a major benefit, ensuring that important messages and mentions don't get lost. Ngayon, tignan natin ang mga cons. Isa sa pinakamalaking downside ng Sprout Social ay ang pricing. Powerful features, the cost is definitely higher than many other social media management tools. Small businesses or solo creators might find it na medyo mahal compared sa alternatives like Buffer or Hootsuite. Isa bang drawback ay ang limited automation features nito kumpara sa mga kakompetensya. While pinapayagan ng Sprout Social ang post-scheduling and engagement tracking, hindi ito kayang magbigay ng parehong level ng automation tulad ng ibang platforms. Panghuli, may learning curve kapag unang ginagamit ang platform. Dahil maraming features ang Sprout Social, maaaring magtagal bago maging komportable sa interface at settings. Pero kapag nasanay ka, mas magiging smooth ang workflow. So, worth it bang Sprout Social? Oo, isang solid na choice ito para sa mga gustong magkaroon ng streamlined na paraan para i-manage ang social media. It brings everything, scheduling, analytics, engagement tracking, and social listening into one place, which makes it especially useful for businesses, brands, and agencies handling multiple accounts. That being said, hindi talaga pinakamaganda ang presyo nito para sa mga mas maliliit na negosyo o solo creators. If you're just starting out, it's worth comparing it with other tools to see what best fits your needs and budget. Pero kung naghahanap ka ng all-in-one platform at gusto mo magsimula ng maayos, ang Sprout Social is definitely one to consider. Ayan, tapos ng review na to. Gusto ko sanang marinig kung nagamit mo ba ito before at kung ano ang mga thoughts mo. At kung sa tingin mo ay sulit ba to? Kung nakatulong sa yung video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-leave na rin ng comments o questions sa ibaba. Gusto naming marinig yan from you. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.